Whitening 101 that help makes lighter and softer. At dito nga po, nagkadkad na ako ng papaya soap. Any papaya soap na madalas nyong gamitin ay pwedeng-pwede. 2 tablespoon ang aking inilagay. At dito sa ating gagawin, napakaganda gamitin kahit pa pang araw-araw siyang magbibigay puti, kinis lalo sa ating mga balat. At naglagay rin ako dito ng half lemon, napakaganda pampaputi sa kutis, mayaman ito sa vitamin C na magbibigay puti, pusyaw lalo sa pangingitim ng balat. Dahil ang lemon mayaman sa vitamin C, antioxidant ang siyang nagbibigay pusyaw sa kutis. Kasama na rin ng iba pa nating sangkap na ilalagay. Katapos kong kunin yung katas ng lemon, tinanggal ko yung buto. Para mas maganda ang gamit lalo pag in-apply sa balat, tanggalin yung buto nito. Halu-haluin hanggang makita ang texture nito. Maganda ang papaya lalo sa kutis. Marami tayong pwedeng gamitin basta hilig nating sabon may papaya, abay napakaganda. At 1 tablespoon ng aloe vera gel na siyang magbibigay moisturize at balance dito sa ating gagawin. Maganda ang benefits ng aloe vera lalo sa kutis. Kahit anong skin type pwedeng gumamit nito. Maganda ang resulta, magbibigay puti lalo sa ating kutis. At 1 teaspoon ng coconut oil na siyang magbabalance sa paggamit natin at nagbibigay moisture at napakalambot sa kutis. At dito nga po sa coconut oil, napakaganda ng resulta. Hindi basta magdadry ang kutis, pinapanatilihin itong malusog. Nagbibigay pusyaw, glow ang puting kakaiba lalo pag ginamit sa ating balat. Mabilis ang pampaputi 101 kay gandang bigay kinis at kintab sa ating balat. At heto na nga po ang tamang texture, matagal-tagal nating tong magagamit. Kung hilig mong magbigay puti sa balat, napakaganda nito gamitin at kakaiba rin. Dahil nasa kanya na rin ang pampaputi, nagbibigay pusyaw, tumutulong sa pangingitim nating kutis. Kumuha lang na maliit na bulak at dahan-dahan natin tong ilinis sa parte ng ating katawan. Datingan nito pag ina-apply para tayong nagdo-toner, kini-cleanse natin ang balat, tumutulong mag-alis kasama na rin ng mga aligasgas o libag. Nagbibigay exfoliate na rin sa kutis, makinis at malambot. At sa pag-continuous nga ng ating paggamit nito, sa regular use nito, makikita mo yung difference. Talagang pupusyaw at puputi ang balat. Alagang kakaiba, glow kinis sa kutis. Whitening 101, kakaibang resulta. Thanks for watching guys!